Hi guys! Gusto ko lang mag-share sa inyo ng konting kaalaman sa mga may problema sa idling katulad sa Birchman. Gusto kay Birchman Street. Pagka naka-encounter kayo ng walang minor, mamatay sa hard starting, ito lang ang dapat nyo gawin. Panoorin nyo lang yung video hanggang sa dulo ng tuloy-tuloy. Thank you. Patay. Maandar pero pag sinabang sila niya daw mamatay. Yan guys, napansin nyo wala siyang hard starting tapos wala siyang minor. Tapos pag nire-rev siya tsaka lang siya andar, tapos pag binaba mo yung linyador namamatay. Yan yung ayusin natin, okay? Dito mga sir, yan ang gagawin nyo, tatanggalin nyo yung throttle body, lilinisin nyo yan, pati injector lilinisin natin. Yan, kailangan bago mag-reprogram, nilinisin nyo muna yan at itatiming ng tama yung ISC na tinatawag. Yan. Okay, papakita ko na lang sa inyo pag tapos na. Yan, natapos na natin siyang linisin mga sir. Hindi ko na pinakita, gawa ng same lang din naman siya sa paglilinis. Bali mga nakikita nyong o-ring ng maliit na bilog na yon sa taas. Yan. Yan, dito yung ISC, yan yung itatiming natin mamaya. Dapat tama yon at hindi yung hula-hula. Libre yung ikot-ikot ha, mga sir. Yan. Saka yung mga o-ring dapat mapalitan natin siya. Okay. Yan na, ito naman yung tamang sukat ng ating ISC, 50 mm. And then pagkatapos nito, sunod natin is reprogram na. Okay. Yun, tapos na siyang i-reprogram ng ating SDS2 gamit ang laptop na bigay ni Boss Art. Thank you po. Testing ang motor. Up. Push start. Yun, nagano na. Sir, isang okay nga dyan. Isang okay. Yan. Ayos.